Kumusta po kamo gabos mga tugang? Diyos maray na hapon sa inyo gabos mga tugang. Ini po si Father Butch Bombase OP sa satuyang programang maray na hapon. Mag-iribahan po kita ngunyan aldaw ning Biyernes petsa 4 kang bulan ning Agosto 2023. Ngunyan mga tugang, busog na busog si Father Butch. Grabe, dipisilin magtalam. Dipisil talaga magkasag pagkabusugan. Nakala ko duman sa kumbento mi sa San Raimundo of Peñafort. St. Raymond of Peñafort. Sa UST Legazpi po yan. Kasi sa laog kang UST compound ay ang samuyang kumbento. Ano? So, kaya dibahan ko si Father Edwin Lau, si Father Ernie, si Father Jemay, saka si Father Joseph Rakid, no? At syempre, kapiestahan kasi ngunyan, kang patron, kang mga parish priest, at lalong-lalo na, kasi diniklara po ni Pope Benedict XVI, na si Saint John Mary Vianney. Siya ang patron kang mga padi, Kaya kasubago, kadako mga natanggap. Happy Peace Day, Father Butch. Yun. Thank you very much po sa pagbati ninyo sa gabos na mga kapadian. Thank you very much sa pagpapahalaga ninyo sa mga padi. Siyempre, kaya nga magayuno na pag-urulayan ang manunungod sa buhay ni San Juan Vianney. Saint John Mary Vianney. Okay? Siya po ang kura-paroko doon sa France, sa Ars. Magayunan mga tugang. So, mag-iribahan kita. Pwede ka mo makipag-text sa kuya. At the same time, makibahagi. Pwede nyong i-greet kung mga padi na gusto nyong i-greet dyan. So, sa inyong mga parish priest. Ayan, pwedeng i-greet tabi nindo yan. So sa gabos na mga kapadian na mga padi na talagang magayunan na arugon ang halimbawa ni Saint John Mary Vianney na kung saan ngunyanal daw petsa 4 kang bulan ning Agosto sa tuyang sineselebrar ang sa iyang kapiestahan, sa tuyang girumdomon, yung paggirumdom. Importante mga tugang ang nakakagirumdom, nakakaalala. Kasi pag dahil ka nakakaalala, delikado po yan. Anyway, pwede po ka mo magduman sa siyempre sa DCGB News Online. Yan naman duman nga niya ako. Sa DCGB News Online. Pagkatapos, siyempre, nahiling ko nga tulos si Ramir Mape. Thank you, Ramir. At pwede ka mo mag-comment, pwede ka mo mag-like. At of course, ito sabi nga ni Ramir, good afternoon, Father Butch. Happy Friday. And of course, yan, okay ha. I'm watching. Okay? So, yan. Kasugma magayon. So, inspirado rin ako sa ginibo ni Gerald. Kabinete ba yun? So, thank you very much, Gerald. Sabi niya kasi sa mga nagugustuhan niya sa programa ay ang istorya kang mga santo. Ngunyan daw, mag-iristoryahan kita giraray ka mga santo. Ang mga santo kaya, sa tuya, ulitin ko mga tugang papaliwanag ko tabi sa indo, na ang mga santong yan, sinda po ay mga modelo. Bako silang mga iniidolo. Bako po silang mga Diyos. Hindi po natin sila sinasamba. Okay? Sila po ay mga, kung tawagin natin, sila ay mga bayani ng ating pananampalataya. Yan, bayani. At pag bayani, hindi ba tulad ni Jose Rizal, Andres Bonifacio, yung mga bayani, mga kilalang bayani ng bansang Pilipinas. So tayo din ay may mga bayani sa ating pananampalataya na sila ay nakipaglaban. Hindi po nakipaglaban sa dayuhan, hindi po nakipaglaban sa inumang tao, kundi nakipaglaban po sila
sa kasamaan. Yan, ano? Kaya nga labanan po natin ang anumang mga masasama. Yan. Labanan po natin ang anumang mga maraot. Yeah. Dipisilon kasi. Pero sabi nga ni, paano mo, Father Butch, matatalo o mapapagtagumpayan ang mga masama? Yan. Kaya makikinig kayo lagi sa programang ito ng Maray na Hapon. Ano? So binabati ko po ang gabos na nagdadagog sa DCGB News Online. Ito po, nadahog ko nga nahiling ko nga ni si Marie Grace San Juan. Good afternoon po. Watching Karamuan, Catanduanes. Oh, yan. Okay. Nakadyan ako sa may Catanduanes saka sa may Karamuan. Ay ganun din si Jonathan S. Rojas. Sabi niya, good afternoon, Father. Happy Friday. God bless you. Yan. Thank you very much. Okay? Mag-message lang po kamusta sa kuyang babasahon ang sa indong mga messages. Ano? Because you are all so inspiring. Ito pang programa na nagtataon ng informasyon, asin inspirasyon, lalong-lalo na ng bendisyon. Okay mga tugang, importante na kita mag-iribahan. Simulan natin. Isa sa mga bagay na masasabi ko sa inyo mga tugang, na ang buhay ni San Juan Vianney. Alam mo ang pangalan na Juan, ano ang ibig sabihin kang pangalan kang Juan? Ang pangalan kang Juan, ang kahulugan kain mga tugang, God is gracious. Okay, God is gracious. Ang Diyos napakabuti. Yan. Napakabuti ang Diyos. Kaya God is gracious. Kaya di ba, yung ibinigay na pangalan sa anak ni Zacarias at na si Isabel ay Juan. Juan, kasi yung God is gracious, napakabait ang Diyos, napakabuti ang Diyos. Yun. So yun. Kaya nga, Vianney po, yun, siya po ay taga Francia. Okay? So sa mga masasabi natin, totoo kailangan natin ng utak. Ano? Kasi sa pagpapari po kasi kailangan talaga maging may utak ka. Kasi pag wala kang utak, paano naman yan? Lahat naman tayo may utak. Sabi ko nga sa inyo, mga estudyante ko, lahat kayo may brain. May left brain and right brain. Pag ako po kasi nagtataon ng klase lalo sa face-to-face, ang ginigibo ko po, kinikilala ko muna ang sakuyang mga estudyante kung if they have brain. Paano yung masasabi mo may brain? Ako kasi, if they have left brain and right brain. Alam mo, simple lang ito eh. Okay, simulan natin. Kung ano ang brain meron kayo, left or right. Okay, sa nini. Ito one question. Okay, pipili ka mo. Kunyari, kung kamo nagtatrabaho, ano ang ginagawa ninyo? Ano? In terms of sa mga ginigibo ninyo, do you want to do multitasking? Yung multitasking, halimbawa, nagigibo ka ng ganito, nagigibo ka ng ganyan, na nasa computer ka, pagkatapos may paggigibo ka pang iba, tapos kadakol ka pang paggigibo. Ang abot yan, multitasking. Okay? Okay. Ikaw pa. Or, kung halimbawa nagigibo ka, ang ginigibo mo, ikaw ba ay merong gusto mo single, dapat one at a time, ano? So, hindi multitasking. Okay, pumili ka. Pag pinili mo ang multitasking, ang nagpapunction sa imo ay ang right brain. Pag sinabi na ang sa imong gusto dapat inihungani na kailangan one at a time. So, tatapusin ko muna ini, pagkataskan, tapos ini, saka gigibong ko ang iba. Ang ibig sabihin, analytical. So, left brain po yan. And left brain or right brain, you have a brain. Noong panahon ni San Juan Vianney mga tugang, nadipisilan siya. Siguro, mahina ang kanyang left brain. Pero in that it doesn't follow na if you don't have a left brain, you do not have brain. You still have left brain. You still have right brain. O halimbawa, ini sa pa naman, if you work, anong gusto mong ilaw?
Okay? Yung ilaw na maliwanagon o yung may ilaw na dim light. Yan. Kung dim light ka, right brain ito. So, pagiging artistic po yan. Ano? Kung halimbawa naman ang sa imong gusto na pag nag-iilaw ka, nagbabasa ka, may ginigibo ka, ang ilaw mo maliwanag, good nun. Maliwanag tulad ng fluorescent or daylight, ang ibig sabihin, ikaw ay left brain, analytical uli yan. Okay? Yan mga tugang, sarusa na iyan. Ngayon, siyempre, ang ginigibo ko, bakit ginagawa yan? Kasi, the manner of teaching and the manner of learning should be dapat parallel. Dapat magkauyon, magkaugnay. Kasi halimbawa, my technique in teaching is right. Like, for example, pag nagra-write ako, more on, ang importante dyan, kinakailangan may mga demonstration, may mga exercises, so yun. Pero pag alimbawa, sa left brain naman, yung lecture type, kaya na niya. Pero sa mga right brainer, hindi sila gaano matututo sa tinatawag natin na lecturing. Gusto nila palaging mayroong exercises, mayroong mga ginigibo pa. Yan. Yan kaya dapat pareho yan kasi sasabihin mo, bakit kaya mga estudyante ko di natututo? Bakit kaya mga estudyante ko di nakakanood? Teacher ka. Magaling ka naman na teacher. Pero there must be something wrong with the way you teach because the way you teach is not parallel or connected with the style of learning the students, yung students mo. Kaya teacher and students, dapat magpareho kayo. Ano? Importante yun kaya may connection. Ano? Hindi pwede yung teacher sa kayong teacher and students or learners, walang connection. Because if they are not connected, they will never have learning. Yeah. Okay? So, sana natuto kayo. Yan. Yan ang ibig sabihin mga tugang. Kaya nga, si San Juan Vianney mga tugang, sa mga mahiling ta, siya ka itong panahon, lagpak ng lagpak, bagsak ng bagsak sa Latin. Yun. Pero hindi nangangahulugan na bumagsak ka sa Latin, hindi ka na magiging pare. Yan. Pero alam mo mga tugang, hindi naman dahil sa kahinaan ng utak. Sa akin kasi kahit mahina ang utak mo, matuturuan ka naman eh. Kaysa ito, okay lang po ang mahina ang utak, pero wala po, ang pinakaayaw ko, yung masamang ugali. Okay, anong gusto ninyo? Matalino, ang talitalino, pero ang sama-sama ng ugali. O sige nga, i-text nyo sa kuya, 0925-811-3851. Yan, i-text din doon sa kuya, parang magkaano kita. Mas importante ba sa buhay mag-text sa kuya, okay, si ng Ginubatan, okay, happy priest day, keep safe always, thank you, okay, si 4263, thank you very much. Yan, anyway, importante yan sa gabos na tao, kahit sa trabaho, o ikaw, halimbawa, ako employer, ang talitalino niya, ang talitalino niya, sabi ni Manay Sally Samar, good PM, hope I'm not yet too late to say Happy Priest Day, Father. Okay? Nakapagpalod pa lang na siya. Thank you, Manay. Okay. So anyway, gabos sa mga nagdadaog sa tuyang ngunyan sa DCGB News Online. Good afternoon. At sa gabos na nagdadaog sa tuyang sa DCGB 729 kHz. Good afternoon po sa inyo, gabos. At ini nga pag-urulayan ta. So, saro sa mga masasabi na kadikit na kuta na daay maging padi si Juan Maria Vianney dahil nga mahina ang kanyang utak. Mahina ang kanyang utak. Pero, alam mo, totoo, kailangan mo ng utak. Sabi nga, mautak ka man,
Pero ang sama-sama ng ugali mo, wala rin. Ano? Gugustuhin ko pa yung medyo mahina ang ulo, pero napakaganda ang kanyang ugali, mapakumbaba at handang matuto. Yan po ang yan importante. Anyway, ngayon mga tugang, sa tuyang ipadagos ang istoryang iyan. So mag-break muna kita. Ang oras tayo ngunyan, 19 minutos, makalipas ang 1:00 hapon. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami kategory at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan, Season 9. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing 7:00 hanggang 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Moko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap ko kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Joey! Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano, Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malala o man taiyan si Kong. Joey! Mga besh,
Marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Okay mga tugang, balik po kita ganari sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuyang gunyan mga tugang na istorya sa Indo ang buhay ni San Juan Maria Vianney. Sabi ko kasuwag sa Indo na kadikit pakuta siyang daing maging padi dahil nga may kahinaan ang ulo, ang utak. Hindi siya matalino. No? Pero alam mo sa akin, hindi naman kinakailangan maging matalino ka para maging pare. Si Father Musga hindi man matalino. Importante lang maging banal. Yan ang sekreto. Ano ang katalinuhan mo, ano ang mautakong ka, pero ang sama-sama ng ugali mo, wala, patay ka dyan. Magiging pari ka ba? Ikaw ba'y magiging inspirasyon sa mga tao? Ang sama-sama ng ugali mo? Mapang-api, mapang-sigaw, mapanglait, ganun ba? Hindi. Alam mo, hindi naman kinakailangan matalino ka. Kasi yung utak na yan, napag-aaralan nga, sabi nga, napag-aaralan yan, napagtsatsagaan yan. Alam mo, si kadikit na kamuntik nang hindi maging pare. Dahil sa, siyempre, kailangan yan, di ba? Yung kailangan may IQ. Gusto ko palang batiin nga pala si G. Neric. Good afternoon, Father. Okay? So, yon. At the same time, sino pa ang gusto kong batiin dito? Kasi may narinig ako nag-text. Okay. So, meron dito. Sino pa ito? Okay? Sabi niya si 4260 sabi ni Shi, di bali na maluya ang pangutak basta marhay magayon ang pangugali. Tama ka dyan, Shi, maganda iyan. Sabi naman ni 1928, good afternoon, Father, but happy peace day. Father Butch. God bless you lahat, lalo na sa mga nakikinig sa programa mo, okay? Programa natin po ito, hindi lang programa ni Father Butch, So anyway, yun nga kadikit pa ko siya na yung maging padi. Pero alam mo, mabuti na lang yung kanyang spiritual director o spiritual, sabi natin confessor, ay may mga may naawa sa kanya. Pagbigyan naman natin. Sabi ko nga ni Kasusarong Aldaw, mga tugang, ang kagayunan sa buhay nating pagiging Katoliko is mayroon tayong Diyos na ang Diyos natin ay mapagbigay ng pagkakataon. Is a God of many chances. Not only a God of 1 or 2 chances. Because sabi ko nga, our God is a forgiving God. Minsan sasabihin, hindi ako dapat magpatawad kasi isang beses lang o 3 beses. Okay? Hindi. Kaya sabi ko nga hapon magayon mga tugang Kasi sa simbahang Katoliko, wala tayong itinitiwalag. Wala tayong, may nabalita rin kayo itiniwalag na hinuhusgahan ng simbahang Katoliko ang ganito. Hindi po. Lahat binibigyan ng pagkakataon, di ba? Alam naman natin na corrupt official yan, o sabihin natin magnanakaw yan, o babaero yan, lasinggera yan, drug addict yan, o makasalanan yan, para sambay iyan. Bibigyan natin ng pagkakataon kaya merong pagkukumpisal. Hikayatin natin. Hindi natin dapat husgahan at sabihin, ikaw go to hell, ikaw go to hell. Hindi po ganun ang buhay Kristiyanong Katoliko.
As much as possible, we have to take care. Sabi ko nga, para ang simbahang Katoliko, parang hospital. Inaalagaan ng mga may kasalanan, inaalagaan ng mga may sakit, hindi pinababayaan. Pag ang simbahan ninyo, pinababayaan kayo dahil kayo mga makasalanan, delikado po yan, hindi magkakapagligtas. Ang tunay na simbahan ay nakakapagligtas. Bakit? Nakapagpapatawad, nakakaintindi. Yan ang tunay na Katoliko. Hindi tayo mapanghusga, hindi pa tayo mapagtiwalag, hindi tayo mapagtanggi, o dumang ka. Di ka pwede digdi. Kami lang mga banal digdiyo. Kami lang ang mga palagi nagsisimba digdi. Kami lang pwede digdi ang mga blah blah blah. So sobra ka. You are self-righteous. And a self-righteous Catholic is never a Catholic. Dapat tularan natin si Kristo. Yan ang ginawa ni Maria Magdalena. Juan Marie Vianney. Kaya napakahalaga po yan. Kasi may Diyos na talagang nagtabang sa iyo. Bakit? Naniwala siya sa Diyos. Tatawan ko kay istorya, mga tugang. Para makilala natin si Father but si Juan Vianney. Si Juan Maria Vianney, mga tugang, ay aki ng isang farmer o mangbubukid. So in other words, sabihin natin na mahirap lang sila. Hindi sila mayaman. Yun. At siya po ay ipinanganak noong Mayo 8, 1789 sa Dardilly. Malapit yan sa Lyon, sa France po yan. Okay? Noon ay kasulukuyan, di ba naalala niyo yung France Revolution? France Revolution? Revolution, Father, hindi Revolution. So, siya ay nakuhang maging sundalo. Yan ang kwento ni San Juan St. John Mary Vianney. So dahil po noon nagkakagulo ang lugar ng Pransya, kinuha po siyang sundalo, naging sundalo. Subalit nagkasakit at nagtago. O, tingnan mo naman, ang galing talaga ng Diyos, May kaparaanan ang Diyos eh. Talagang siguro, he is not meant to be a soldier of the nation, of the country. But siya po ay really meant to be a minister of God. Okay? Kaya nga, nagkasakit siya at nagtago. Wala na palang, alam mo kuminsan ang natin, it's a blessing in disguise ang tawag nga ni dyan bako niyo? Blessing in disguise. Tingnan ninyo sabi ko nung panahon na yung kwento rin ni Saint Ignatius of Loyola. Okay? Sundalo siya, nasugatan. At habang nagpapagamot siya, binasa niya yung Imitation of Christ, binasa niya ang Bible at mga Lives of the Saints hanggang nagkaroon siya ng pagbabago. Yan po ang nangyari. Okay? Sa unang parokya na siya naging pare na, dinistinuhan niya ang maliit na bayan na Ars. Kaya nga, cure of Ars. Kura paroko ng Ars. Ay may noon, sabi nila, kasi maliit pa lang naman ang population ng panahon, there were only about 250 souls. Sabi natin, 250 individuals. At yung mga tao na kung saan siya na-destinuhan, na inassign, ay ito po tingnan mo, di mabubuting mga tao. At sabihin ko, hindi mabubuting Katoliko ang mga tao roon. Tingnan ninyo, hindi pa mabubuting Katoliko ang naroon. At bakit masasabi ko? Kasi sabi dito sa Talambuhay, nung panahon na yon, doon sa Pransya, marami ang mga sabi natin, nalunon sa sugal. Sugal kasi gusto maging mayaman, di ba? Sugal, sa sayawan, sa paglalasing. Okay?
Okay? Yan ang nangyari. At iba pang mga kasamaan. Kaya nga sabi ko sa inyo mga tugang, importante, labanan ta ang anumang kasamaan. Yan. Labanan ta. O paano natin labanan? Ay, isa yan sa pagdarasal. Malaking bagay yan. At siyempre, nagdarasal tayo at sa pagmamahal. Dalawa po yun yung ginawa na. Alam mo ang sikreto ni St. John Mary Vianney na ginagaya din ni Father Butch? Ito po, dasal at pagmamahal. Kung nagdarasal ka, dapat maging pamagmahal ka. Kasi kung nagmamahal ka na hindi nagdarasal, ay delikado din po yan. Romantic love lang yan. Ano? O sabihin natin, seductive lang yan. Ano? Ang importante, wag natin kakalimutan na ang pagmamahal na yan ay bunga po yan ng isang taong nagdarasal. Okay, yan. Kaya nga, malaking tulong po yun. So, yan ang unang destinasyon. Kaya talagang mahirap, hindi ba? Hindi siya inassign doon sa, ito sabi ni 8811, Father Butch, pwede po idasal mo ang kaisipan ng kapatid kong bunso, babae. Okay. Sabi niya, at anak niya, napakasama ugali po nila, gusto po nila lahat sa kanila. Paano po ang pamilya ko? Yun. Pagdasal natin, huwag ka mag-alala. May magagawa tayo. 8811, may magagawa tayo. Ano? Sa pamagitan ng pagdarasal. Pero sa ano pa rin, mahalin mo pa rin. Sabi nga kasi, overcome evil with good. Alam mo, maganda talaga ang ang paraan ng Bible, paraan ng Kristo Hindi tayo maghihiganti. Hindi paghihiganti kasi only God. Hayaan mo na ang Diyos ang magganti sa kanila. Ano? Sabi magbalos sa inda. Ano? Pero ang gigibuhon ta, sige, overcome evil with good. Dapat mahalin natin kahit, alam mo nga, yung pumatay sa kapatid ko pinagdasal ko. Yun. Anyway, yun talagang importante. Yan ang mga Kristiyano. Mahalin mo. Hindi yung pag hindi ka minahal, hindi mo na rin mamahalin. Ay hindi tayo Kristiyano dyan, hindi tayo Katoliko dyan. Ang tunay na Katoliko, na kahit na sinasaktan ka, sabi nga, pag binato ka daw ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ano? Pero kasama ang yung laman, yung garapon. So garapon, nakaput si Manesol. At natawagan natin si Manesol. Good afternoon, Manesol. Good afternoon po, Father. And good afternoon po sa masay mong mga paradang, ma'am po. Iyo, tabi. Ngayon na baga po ang sa imong topic. Iyo. Pagdarasal, taimtim na pagdarasal po. Iyo. Kung ano man yung hagad mo, si Lord, iti tao po. Yan nangyari na yan po sa ko. Yan. Pangadi po ako. And then, pikit ang mata, suray kang nahihiling. Iyo, para di ka madistorbo. Iyo. So, nag-istorbo. Amo kung may nahihiling ako, dahil istorbo ang sa kuyang pagdasal. Iyo. Paghagad ni, Pero, bago po ako nagdadasal, bago po ako nag-request kay Lord, naghahagad muna po ako kitawad. Iyo, mga managad. sinibong kasalan ko tayo. Nagpuon kayo to sa gunyo niya. Dahil po ako, dahil ko po, perfect ang buhay ko kung nagkasala pa ako ulit niya. Pero Iyo. kadaslan. Iyo. Mati po ang pangmuda, kasalan mambaga po. Iyo, yun. Hindi ata magparamuda. Iyo. Lintian ka nga Sabihin mo na lang, God bless you kaysa pagparamuda. Mas maganda pag medyo nainis ka, God bless you. Father, sabi mga ni President, sabi mga kayo ito, speculation. Kaya, Masabuot. Ito, basta ba, tataw ka mag-apon na, mag-repenter. repenter, magbago. Iyo. Magbago. Magbakli. Anong kasalan mo po? Iyo. O pipatawad ka. Iyo. Na ano kung pipapatawad? Kasi kung ano request mo na importante sa buhay mo na itatao iyan, nare-receive. Iyo. Ako na-receive ko po iyan. Iyo. Hindi totally, pero may na-receive na po akong tabang ni Lord.
para sa kuya. Yeah. Siguro number 1, number 2. Yeah. Ang na-receive ko. Yeah. Thank you very much, Manay Sol. Yeah, tama yan. Thank you, ma'am po, sa imo po. Sa Okay. pag-on-air mo Kaya, at yung share. yes. Kaya arugon ta si St. John Mary Benita, ang ginibo niya, nagpapangaji permi siya. Kasi ang sabi ng sikreto duwa nga ni, prayer and loving. Pray and love. Pray and love. Okay, yan po ang sikreto niya. Okay? Sige, thank you, Manay Sol. Okay. God bless you. Okay. Mga tugang muna kita, magtaon ning oras muna. Ang oras tabi mo yan, 38 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang naitulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit ito. At isa pa, ito ang aking energy capsules, araw-araw po mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Sarong Pakiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. God is good. Okay mga tugang, balik po kita sa last part kan sa tuyong programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP, at gusto ko pong batiin si Lilian Q. Briones. Good afternoon po, Father. Watching from Makati City, and also si Manay Ampi na nagdadag sa tuyong ngunyan dyan sa Sampaloc, sa malapit yan sa UST, sa may Catalonia. Okay, sabi ko kaya, pag ikaw ay binato na batuhin mo ng tinapay, pero sabi ni Manay Chi, sabi ni Chi, ng ginubatan, dapat pa din, may palaman, tabi. Oo, para masarap. Pagkatapos, anong palaman pa? Ano mang palaman? Hotdog o palaman Palaman ng ham or yan. Importante yan. So, always conquer evil with good. Okay? Alam mo, nung panahon ni Juan Maria Vianney, yung lugar na kung saan siya na-assign, naging siyang parish priest. Grabe, dipisilon baga ako, naging parish priest po ako ng UST Manila. At sabi nila, ay, mayaman naman ang Paris na yan kasi UST. Sabi ko po, hindi. Kasi ang Paris
ng UST, hindi po UST. Nasa loob lang ng UST, pero hindi po ang ano diyan, hindi naman po totoo pag-ari ng UST yan, pero siyempre pag sinabing parish, it must be community ang tagalabas. Kaya alam mo, ang pinuntahan ko talaga yon, mga tao doon. Nag-home visitation ako, nagpupunta ko sa mga kapilya, pinaliwanag ko sa inda. Kasi talagang difícil baga mga tugang. Kasi sabi, mayaman naman ang parokyang yan kasi UST. Hindi po. Kasi wala naman ang tuition fee, wala naman kaming tuition fee ang parokya na sa donasyon lang sa kolekta. Nung ako nga ay talagang mahirap talaga, pero anyway, importante talaga baguhin ang ugali. So yun ang ginawa ni Maria Vianney, Saint John Maria Vianney. Binago niya ang mga ugali ng mga tao doon. At dahil dito, ang ginawa niya? 2 sandata. Ito po ang magandang gawin natin. These are 2 weapons. Sabi nga, 2 armas. Kaliwat kanan, dala-dala natin ito bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano. Importante ito 2. Number 1, panalangin. Pray. You have to pray. And number 2, to love. Okay lang naman eh. Ulitin natin yan. Yan ang 2 sandata. Prayer and love. Okay? Because if you pray for them, ito po nga sinasabi ko sa Indo. Ito it is actually proven. I always, talagang malaki po ang nagagawa ng dasal eh. Proven po yan eh. Halimbawa, mayroon ka kayong i-interviewin ka sa kung saan man, sa visa o sa trabaho, kung saan man. Magdasal ka muna. Okay. Halimbawa, miski nga ni operahan ka, magdasal ka muna. Malaki po ang malaki po ang nagagawa ng dasal. Ang pangalawa, syempre, pagmamahal. Kaya magkatugma ngayon pagdarasal at pagmamahal. Yun po ang ginawa ni Saint John Mary Vianney. At kaya nagturo po siya sa mga bata, sa mga matatanda, at nasugpo po mga tugang ang masamang mga panguugali ng mga Katolikong yun. Doon sa kanyang parokya. Bakit? Nadadala naman po sa dasal. At asang ginawa niya po yan ay ang pagpapakumpisal. Yan po ang sabi nga dito si Saint John Mary Vianney, nagpapakumpisal. Ilang oras? Hindi lang 1 oras. Maraming oras. 10 hours, 11 hours. At dahil, totoo po naman talaga, kung gusto natin baguhin ang anumang lipunan o anumang bayan, anumang bansa o anumang grupo ng tao, ang makapagpapabago po ay ang alukin natin silang makipagkasundo sa Diyos at makipagkasundo sa kapwa. Totoo yan. Proven ko po yan. Kasi pag hindi tayo, sabihin natin na, hindi maghihirap ang paraan parang maging maunlad ang mga tao, bigyan mo ng pera. Hindi po yan magiging solusyon. Dami na. Bakit? Ang tao po kaya sadyang sakim. Tandaan po natin yan because of our original sin. Okay? Though we have been baptized na wala na po ang kasalanan mana sa atin, but the inclination towards sin is still there. Kaya hindi solution yun eh. Ang kahirapan, ang solusyon sa kahirapan ay ang pera, hindi po. Dahil ang tao ay sadyang sakim. Ang kalaging, kulang yan, kulang. It will never be enough. Kaya nga, ang tunay na solusyon sa kahirapan, o anumang mga bagay, ang pagbabago ng kaisipan. Kaya yan po talaga totoo yan eh. Gusto kong batiin pala si Salve Aquino. Marahay na hapon, Father, watching from Camarines Sur. Okay? Yan. Importante mga tugang yan eh. Sabi nga ni San Pablo the renewal of the mind. Okay? Do not be conformed to this world.
Okay? Do not be conformed. Kasi otherwise, walang mangyayari. Yan talaga ang importante. Kaya nga, ang ginawa ni St. John Mary Vianney, okay? Dinadayo siya ng napakaraming mga tao. Galing pa sa ibang lugar para magkumpisal at humingi ng payo. Yun ang napakahalaga. Kaya nga, ito po alam mo, isa sa mga sukatan, kung talagang gusto talaga ng pagbabago, ay magkumpisal. Pagkukumpisal. Kasi mahalaga po yan, pagkukumpisal. Sasabihin ng mga sa natin na, makasalanan naman yung mga pare. Bakit ako magkukumpisal sa mga pare? Ito po, bibigyan ko kayo ng isang araw nagpakumpisal pa lang ako sa mga pasyente diyan sa UST Legazpi Hospital. UST Legazpi Hospital, sa hospital namin, So sabi ko po, alam mo, hindi po ako nagpapatawad, ang Diyos ang nagpapatawad. Ako lang po ay parang walis. Tandaan ninyo na anumang walis, kahit napakarumi ang walis na yan, iwalis mo. Kahit sa sahig o saan man. Ang tanong, makakapaglinis ba yan? Oo, hindi. Makakalinis. Kahit gaanong karumi ang walis na yan, pag iwinalis mo yan, makakaalis ng dumi yan. Ganun po yun. Ang tao, ang pari, sabi ko nga sa inyo mga tugang, ang mga padi nagkukumpisal din. At sabi nga ni Bishop Sok sa amin itong thermostat daw sa isang pare ay ang pagkukumpisal, love confession. Kasi alam mo, nakakatulong talaga. Bakit? Pag nagkukumpisal ka, hindi lang naman sinasabi ang iyong kasalanan. Pag ikaw nagkukumpisal, ang sinasabi mo na tinatanggap mo na makasalanan ka. At dahil dito, gusto kang bigyan ng grasya ng Diyos na pampalakas. Kaya nga, ang dito kung bakit siya nagkukumpisal, hindi dahil parang mawala ang kasalanan. Ang kasalanan nandyan lagi. Parang sa ganun, magkaroon ka ng lakas laban sa kasalanan. Parang sa ganun, pag may lakas ka na, malalabanan mo ang kasalanan. Yan mga tugang importante. Ang kasi sa atin, bakit ka ba magkukumpisal? Pwede ka naman humingi sa Diyos na, Lord, nagkasala pa ako, nagsambay ako, Lord. Okay, nagnakaw po ako, Lord. Pumatay po ako. Actually, you can ask God for forgiveness. But tulad ng ginawa ni Lord, di ba, doon yung sa Kitongin, sabi, go to the priest. Di ba, pumunta ka muna sa pare. Patunay. Na ibig sabihin ganito, totoo ang Diyos mapagpatawad. Pero subukan mo nga, mag-direct confession ka. Lord, humingi pa ko ng tawad sa iyo kasi para kasala ko. Ang tanong ko lang po sa iyo, narinig mo ba ang boses ng Diyos? Narinig mo ba yan? Okay, pinatatawad na kita. Ganun ba? Wala. Hindi mo marinig ang tinig ng Diyos. Hindi. Kaya nga, gumagamit ang Diyos ng kasangkapan. O tingnan mo, nang iniligtas ng Diyos ang tao, gumamit siya ng kaligtasan. Ginamit niya ang krus upang gawing kasangkapan sa kaligtasan ng tao. Kaya palaging may krus. Ang krus ni Kristo. Yun. At si Kristo ay ang Diyos, naging tao. Naging kasangkapan. Si Kristo. Ang anak ng Diyos na naging tao, naging kasangkapan. Sa makatuwid, kailangan nating kasangkapan. Kailangan yan because sabi nga, importante yan kasangkapan. Ngayon, kailangan nating kasangkapan. Importante mga tugang yan, kasangkapan sa pagbabago. At isa sa pinaka-mainam na kasangkapan sa pagbabago ng lipunan o ng bansa o ng buhay ng tao ay ang pagsisisi sa kasalanan sa pamagitan ng pagkukumpisal. Yan, importante yan Kaya matanong ko nga, when was the last time you have gone to confession? Father, long time ago. Okay, it's time now. Okay? Lumapit kay Father Boots. Anytime.
Anytime. Lumapit kayo. Pumunta kayo sa akin. Anyway, pumunta kayo sa mga pare. Alam mo, importante sa lahat na gawain ng pare, hindi lang po ang pagmimisa eh. Marami sa atin nagsisimba, nagkukumunyon, pero hindi na nagkukumpisal. Bakit? Nagdi-direct confession naman ako, pero paano? Alam mo, if you believe that the Eucharist is a sacrament, you must also believe that the confession is a sacrament. And what are sacraments for? These are visible signs. Visible signs. Kaya nga, at ano ba sasabing sign? Visible. Kasi through the confession, mismong maririnig ninyo at makikita ninyo, nasasabihin ng pare, I absolve you from your sins, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nakita mo yung pagkukrus sa'yo, na pinatawad ka, at the same time, narinig mo ang sinasabi ng pare na I absolve you from your sins. Yan, pag nag-direct confession ka ba, Lord, patawad po, nagkasala ako. Narinig mo ba ang tinig ng Diyos? Wala. Kaya, miski ang Diyos, na ngailangan ng kasangkapan. Yan. Kaya kailangan din natin ang kasangkapanin po natin ang mga ibinibigay sa atin ng Diyos. Kaya maganda po ito. Sana marami tayong natututunan sa programang Maray na Hapon. Importante po ito. Kasi ito pong, kung titingnan natin, ang napakalaking papel ni St. John Mary Vianney, ito po, kahit hindi siya matalino, dahil sa napakaganda ang kanyang ugali at may banal na pang-uugali, holy life. Remember, what is important is not intelligence. It is not so much wisdom, but holy life. Banal na buhay. Okay? Banal na buhay. Kaya ano po na, buhay na buhay ka kasi banal. Yan. Yung kabanalan, that is one that sabi nga, that attracts many people. Okay? Remember the early Christian communities in the 300 years of Christianity. Okay? Of course, the first Christians, how were they converted to Christ or to Christianity? Not because of the eloquence of the preacher. No. It was because of the holiness of those Christians. And holiness is simple. Love. Kaya sabi nga, tingnan ninyo yung mga Kristiyanong yan, tingnan mo yung mga taong yan, kung paano sila nagmamahalan. See how they love one another. Tingnan ninyo, how they love one another. Sabi, and I like to be like them. Yun, hindi ba? Si Mother Teresa of Calcutta, that was the way she was able to convert many Indians or Hindus to Christianity. Not so much because of doctrine, not so much because of dogma, not so much about teachings, but because of witnessing a holy life. Kung meron pong napakagandang halimbawa na dapat tularan natin sa araw na ito ay ang kabanalan ni St. John Mary Vianney. Hindi ba siya matalino? Pero mapagmahal. Mapagmahal. Kaya nga siya banal. Ulitin ko, dalawang sekreto po yun. Maging mapagdasal ka at maging mapagmahal ka upang ka ay maging banal. Anyway, thank you very much, June, sa technical natin at sa ating IT and production at si Richard Astor. At the same time sa mga nakikinig lagi sa magayon na programa at marahay na programa na nagtato ng informasyon, inspirasyon at sinbendisyon, ang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Anyway, maghirilingan po kita giraray sa aga, Sabado, sa 5 kang bulan ng Agosto. Kasi ang programang Marahay na Hapon, Lunes hanggang Sabado. Ito po giraray si Father Butch Bombasi OP na nagsasabing, ipagdasal natin lagi at magmahal tayo para tayo maging banal. Pray, love, and you become a saint. Bye-bye for now. Accompany